Hello! Today, magluluto tayo ng Manong Fishball'S sauce. Ano nga ba ang sikreto ni Manong Fishball sa kanyang malupit na sauce? Sa tingin ko, wala. Nilalagyan niya lang ito ng pagmamahal at konting tiwala sa sarili. Ito na po ang mga ingredients: water, soy sauce, pepper, salt, brown sugar, garlic, onion, cornstarch, at all-purpose flour. Pwede nyo rin siyang lagyan ng sili. Optional yan. Tara, simulan na natin. Paghalu-haluin nyo lang ang sugar, flour, at saka yung inyong cornstarch. Then, haluin nyo lang hanggang sa matunaw. Ilagay yung soy sauce. Ilagay yung paminta at saka yung asin, and then pakuluan. Ilagay nyo na rin yung bawang, sibuyas, at saka yung sili. So, i-mix nyo lang. Kung makikita nyo, medyo light pa yung color niya, pero habang tumatagal yan, magiging dark brown. So, yan. Haluin nyo lang ng haluin. Ayan. So, halu-haluin nyo lang siya. Ito, dark na yung color nito. Pag ganito na yung consistency niya, medyo thick na siya at saka dark, pwede nyo nang i-off. And then, magluluto na tayo ng fish balls. Sobrang sarap nitong sauce na to, guys. Hindi ako mapapahiya sa inyo. Sweet and spicy. Pwede din siyang sweet. Huwag nyo lang lalagyan ng sili. So, ang itatagal nito ay 2 to 3 days. Depende sa inyong food handling.